Grabe lamig dito sa amin guys. Ano? Minus 34, negative 34, feels like 51. Ayan. Grabe. Lilinisin ko lang yung sidewalk sa amin dahil obligasyon namin bilang nakatira dito sa may bahay na to. Obligasyon namin na linisin yung sidewalks. So ayan, ano ko lang, isa-shovel ko lang. Grabe lamig talaga. Grabe lamig. Grabe lamig talaga guys. Pagi kasi kahapon kaya ano, kaya ang takbo mo nakikita ko 80 lang. Ano ngayon noy? Minus negative 34. Pero pag nakikita ko yung daan, It's like 51. Bossing, Merry Christmas, bossing. Kumusta Pusing? Yan. Magpapakape yung big time ito. Pusing. Maganda talagang pwesto mo diyan, hindi malamig, no? Labas ba kayo? Oo. Good luck, no? Pasok ko lang 4 hours o ano? araw-araw nga lang may audience. Maganda yung RL, ano ko sa dates, tapos tama-tama nag-picture ka. Nag-video ka, no? Ano ko doon. Tayo. Bangko yun. Siguro yung iba, natatimingan nila talaga siya sa dyan. Views yan. Ha? Abot ng 1 million. Oo. Natatimingan nila. Feels like negative 51. 51 ano? Right?